Hi guys! Today magluluto po tayo ng ginisang munggo with chicken. So ito po ang ingredients na ating gagamitin sa pagluluto ng ginisang munggo. So meron po tayong onion and garlic, ginger, munggo beans, chicken, and lettuce. Ayan po. Cooking oil, black pepper, and salt. Yan. Unahin po natin ang munggo beans. Pakuluan muna po natin. Ayan, mainit na po ang mantika. So, pwede na po natin ilagay ang bawang at sibuyas. Sama na po natin ang ginger. Then, ang ating chicken. Kumukulo na po ang munggo. Lagay na po natin ang munggo beans. Yan. Lagyan na po natin ng tubig. Haluin po natin mabuti. Lagyan po natin ng asin. Ayan. Habang hinihintay po nating maluto ang ating munggo, shout out po sa
aking mga kabatch sa Permin Larosa National High School, school year 1996-1997. Mabuhay po tayong lahat! Special mention po kay kabatch na Mildred Mangondayaw. Shoutout po! So, ayan po. Luto na po ang ating chicken at saka ang ating munggo. So, pwede na po nating ilagay ang lettuce. So, ayan po. Lagyan natin ang lettuce. Ayan. Lettuce. Kumain ng gulay. Pampahaba ng buhay. So, ayan po. Gawin po natin mabuti. Hem. Hem. Ayan po, luto na po ang ating gulay na munggo. I hope you enjoy this video. Thank you for watching. Bye-bye! Ayan po, luto na po ang ating gulay na munggo. I hope you enjoy this video. Thank you for watching. Bye-bye!